Yo, what's up mga buddy? Today, nandito tayo para i-unbox tong bagong ating product mga buddy. Galing kay seller mga buddy. Ito na yung pinakamalaking dumating sa akin mga buddy. So, ito ay gitara mga buddy. And then, sobrang mura lang nito mga buddy. Nasa ating yellow basket na siya mga buddy. And let's unbox. Let's go! So, sobrang laki niya talaga mga buddy. So, i-unbox na natin siya mga buddy. Para makita na natin kung anong laman niya. Mga buddy, ay box pa. So, sobrang balot na balot talaga siya mga buddy para safety ang ating mga gitara. So, ito na siya. Hindi pala. Balot pa rin. So, may balot pa rin mga buddy. Talagang safety talaga yung gitara niyo mga buddy. So, ito na siya mga buddy. So, meron pala siyang kasama mga buddy. Ito yung string. At ito yung tinatawag na belt. And then yung kapo. So, meron siyang kapo mga buddy. At hindi ko lang, uy, may bag talaga siya mga buddy. Wow! Ito na siya mga buddy. May kasama siyang bag, kompleto talaga siya mga buddy. So ito yung bag niya. At ito yung gitara. So ito siya mga buddy. Sobrang nice. Uy, ayun. So meron siyang pang-adjust mga buddy. Pwede mo siyang i-adjust sa ilalim mga buddy para mas more na matono mo siya. So ito na siya mga buddy. Ang gitara mga buddy. Wow! So kailangan mo lang tong i-tune para magamit mo na mga buddy. So, sa lahat ng mga beginners dyan na gusto bumili ng gitara, ito na yung pinakamaganda mga buddy. Sobrang sulit niya mga buddy. Yan! So, if you want to buy nito, nasa ating yellow basket lang siya mga buddy. Don't forget to follow, like, and share. Repost this video. Let's go!